warahmatullahi wabarakatuh. Gekuna mga didami maka pengudalana saya jeda maranosong na siya medi prelang ko nang wana bang samisang kay mapatero at tubaran. Nanaya malapila lilangan na misin na susiran ito mga raga aguso kalipada to aguso kalipaba iyatang kadaya pagkabuto. Kami ang pamanay isura ko na ipumili isa dato na itanong pamanay ugupan na sukeleman tanong. Ini tubutan o akeleman tanong kapinanikan dito sang kaya mapaturo at tubaran ada salah ko konsel abul pamili dato manong panundiungan. Pamilya Usman mereka panundiungan ada pamilya ada teman. Sagi ko na mga ididami na pranong kami ko kalang-ulang mo na bang sami sa ditanong doray nun sa etarong butuan sukal leman tanong akong sertano asi Abul Khair panundiungan datumanong pamilya Osman kagi sudah to ini tugutan wa malulawa amay maayun kan datadatarun sa tao. Kabulayo ka along bayalayo ka kangudaan sa kandatadatarun sa tao kakawasas sa misipin na tanan niya ng bangansa sakati sabanin ipamakin gasukan na kanas sa unayan kami kita saan tangan lagi matay dan nasi hanilab sakati isa banon na itetang kay sa suli sa kasukong musukan ng tanaw rabul alamin dalam besat nila sakati isa banon pamakin ga sa wassalam.